Ito ay isang Filipino-American at Japanese World War II memorial site. May humigit kumulang 2 kilometrong layo mula sa Salaksak Pass Memorial. Ang lugar ay bahagi ng Villa Verde Trail na isang pangunahing ruta ng digmaan noong World War II. Dito naganap ang matitinding labanan noong 1945 sa pagitan ng Japanese Imperial Forces at ng pinagsamang puwersa ng mga Pilipinong mandirigma at Amerikanong sundalo. Ito ay tinuturing na isa sa pinakamahalagang battle site sa Northern Luzon noong World War II. Noong panahon ng digmaan, maraming buhay ang nasakripisyo sa lugar na ito, kabilang ang mga inosenteng sibilyan na nadamay sa labanan. Itinayo ang lugar bilang alaala ng kabayanihan at sakripisyo ng mga nagbuwis ng buhay para sa kalayaan at kapayapaan na tinatamasa natin sa kasalukuyan.